Oh, this is our friend, huh? This our friend. He's telling us about the discount right now for the Harley Davidson, right? Yes. So your discount right now is Dito po kayong pusa. guys, punta tayo ng Harley Davidson ngayon. Bibili tayo ng isang motor. 1 hour later. Ito na siya guys, oh. Harley. Ito siya. Harley Davidson. Kita ngayon, papasok tayo sa Harley Davidson. Ito yung Harley Davidson. Papasok tayo ngayon sa loob. Ano tayo kung pwede mag video doon. Okay, see you guys. Mayroon din sila mga sapatos dito guys. Oh. Mayroon din sila mga sapatos na Harley. Ganda ng mga sapatos na humid. Pasukin natin lahat yan ngayon. Isa-isahin natin yan guys. Okay. Ito yung mga sapatos nila dito. Sila mga helmet. Mostly sa Harley guys, half piece lang sila. Mayroon din silang full piece dito sa baba. Tingnan natin to. Ganda ng design, no? Ang presyo niya guys 1,217 real. Ito 1,109 siya guys. Harley, oh. Ganda guys. Oh, ganda. Ganda niya guys. Mayroon din sila mga damit. Oh. Ayan, damit at saka kuwan. Tahan natin yan mamaya. Jacket. May mga kuwan nila, oh. Helmets nila. Ganda. Kita nyo guys. Mayroon din silang mga glasses at saka souvenir guys. Kita yung glasses nila. Baso tsaka jacket. Ganda ng mga jacket guys, oh. Presyo, price 676 Saudi Riyal. Wala silang one guys. Jacket ng leader, oh. Harley ng leader, oh. Kano? Kailan natin presyo guys? 757 Saudi Riyal. Almost 8,000 plus. Kompleto. Mayroon pa silang mga motor dito dito guys, oh. Galing, oh. Itong isa, oh, ganda nito guys, oh. Dalawa yung one niya.
Sila sombrero dito guys, oh ganda oh. Hello. Na may sale. Tayo nito. Uy, 157. Pwede na. Sahod. Tingnan natin guys. Sukatin natin guys. Sukatin natin guys. Suka tayo. Pwede ba tayo sa Harley? Ayan guys. Pwede ba tayo sa Harley? Oh. Okay, oh. No, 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 no. No, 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 no. Oh, mayroon din silang kuha dito. Mga sticker. Tingin tayo maya, video muna tayo. Laki ng kuha nila dito. Laki ng tindahan nila dito. A few moments later. Oh, this is our friend, huh? This our friend. He's telling us about the discount right now for the Harley Davidson, right? Yes. So your discount right now is Chrome points. Chrome points. Yes. Okay. Whatever, like you buy 1,000 real jacket, you Yes. can get 10% like 100 real. Okay. We will create one account for you. Yes. Okay. This is Chrome point. Okay. That website for Chrome points. Okay. Just you can we will put the 100 real in your account. Okay. Later on you can redeem it. Okay. Okay. Like if you buy like 2,000 real and a 40% discount. Yes. 400 something you will keep your account. Okay. Okay. Next time after 24 hours you can come, you can redeem it. Yeah, You can debit buy it. whatever. Ah, you can buy whatever for your points, ah. Okay. Thank you, my friend, ah. Thank you. Thank you, my friend. Okay. Ito yung mga 40% yung mga sale dito. 454. Tanungin natin kung price yan ng 40%. 600. Hindi na, oh. Chrome points. Ano kaya? Chrome points? Oh, may points ka siguro. Chrome points. Ito na mga pasok sa mga sale pagbuwan eh. Ito mga sale siguro ito. Ganda ng bagay, oh. Puro balat. Woo! Ganda naman. 600 lang, oh. Kayang kaya. 100, oh. Ito, nakapagpak ka nito, oh. Ayun. 600. Mga pantalon din sila guys.